Timagan. También na ka mo, Ben? Ang biyernes? Ha? Wala. O, hindi mo tinakuli. Ito na ako na-protest. Bagay ka pa ng beer mo? Ben? Ben, kaya ano, Ben mo? Ha? Ben, Ben? Ben? Wala nga ako Ben. Wala ba ang Ben, Ben? Nasa? Hindi, nakapit mo? Wala, sabi. Ali, doon. Patinggaw ko doon. Sobrang ko daw siguro yung mga kabakal. Magpapagdad sila. Hindi ka bumata ka rin, Andre? Ano, kabakal? Ang sabi ko. Itong ay address. Pwede ng tubig. Kumunay, ganun mag-plastic. Pero kita magpinagan. Oh, yun ang mupik. Mas madara. Madara kong suini. Patinang sa iskulakan. Kasi dahil madara. Kaya kita bese. Hindi mo nabuyo. Madara ko po daw siya. Ha? Yan? Tingkan? Ude? Ha? Dae? Kalapit pa po niya. Kalapit pa po niyo. Mga dapat pa rin. Sabi ng libo.
yun na, ikaw, magdala ako para igalayan. Madala ka mong ano sa aga, ay ito na. Diyan pa naman sa mga kuya mo wa, itindaw mo sa sila at tray. Boy. Ginamit natin, no? Pagparakan sa loke, naparada kayo sa loke ka nakalistro. Ginamit sa pwede niya, bukan to. Dahil na siyang, ang baka man ato yung ang gamit niya para mga program niya.